Ayun, mga kaibigan, Mr. Bigote. Welcome to my show. And this is Kananaskis Escapade Part 4. Oops, nahuli. Sigurado kayo? Ang buhay ni Ganyan eh. Pabor yan, pabor yan, pabor. Hindi masakit sa kiligin eh. Magandang umaga mga peeps. What's up, kamerks? Dito po tayo sa Forget Me Not Pond. Kita nyo naman, ang ganda ng view. Walastik. Nagbabangka po kaming kasalukuyan. Mira, tingin ka dito. Oh. Di dyan, di sa kabila. Iyan, no? Ayan po, mga kaibigan, napakaganda. Very calm yung tubig, green na green. Kung makikita nyo. Tsaka yung araw, hindi ganong mainit. Napaka kalmadong kalmado. Tapos, madami rin nagbo-boat. Mga Pilipino halos nga eh. Ito oh. Wait ako. Yan. Yan sila. Oh. So, ayan. Patuloy tayo sa comment dito sa lake nito. So, sa lake nito malalim sa gitna pero sa gilid pwede kang maligo. Tapos yung mga aso pwedeng maligo eh. So, naku, ang ganda, sabihin ko sa inyo. Napakaganda, napakakalmado. Ngayon yung tubig ko. Ayan o. Yan o. Kalmado. Ayan ang itsura. Ayan naman yung seashore. Hindi seashore. Shore lang. O kaya beach. Ayan sila ate. Tuwa si ate. Ito naman, nangingisda si kuya. Ayan. Kala niya may makukuha ang isda. Ayun. Ang hirap kumuha ng isda. Tingin naman kayo dito sa bandang kanan. Ayan. Bandang kanan, tingin. Oh, yan. Napakaganda po. Highly recommended tong lugar nito. Pang pamilya, pang sports pa. Napakaganda. Kukuha ko ng isang slow-mo. So ayan nga po, sinet ko lang kanina ng ng slow motion. Kanina pa kayo, Mira? Nung oras? Alas. Yan. Mr. Bigote po. Magbabalik. Ayun sila. Pabalik na tayo. Balik tayo. Ayaw pa bumalik ni Madam. Ito naman yung kabilang banda ng pan.
Yan. Yung bundok na yan medyo nakakalbo na. So ito sila ate nangangingisda. Ayan kala naman nila may makukuha ang isda dito. Ganda, diba? Liwanag. Yun sarap mamangka talaga. Sa isang ilog lang Saan ka pa? Libre pa. Diba walang bayad? Iba meron Ligaw na tayo. Saan ka na? Kayong dalawa ito ang unahan ng bangka. Ayan, kita nyo kung saan kami papunta. Enjoy ang life. Summer is fun. It's more fun in the Philippines, but it's more fun in Canada. Bumalik niya siya. Hangin mga kaibigan. Hangin. Pero ayos lang. Hindi kasi yung hangin kumukontra Alam ko ba? Yun ang trip namin, boat trip. Balik na kami ng Daungan sa Intramuros. Almira ayaw pang bumalik Nag-enjoy. Ayan, galing. Kasama ko sa vlog ko to. Isang solong vlog ito, boating in Forget Me Not Fun at Palag. Yun mga kaibigan, so baliktad ko lang. Ayun mga kabigote, doon po nagtatapos ang aming boating experience. Masarap na maganda. Yun lang masasabi ko. The best. Please don't forget to subscribe to my channel Mr. Bigote TV to watch future videos. Thank you for watching.